What's up mga kamote? So today we will be testing this 30 amp 6 to 60 volt solar storage battery charger control module from Dagupan Solar Power, or also known as Bait.ph sa Shopee. Ipopost ko sa baba yung links netong item. Meron din siyang board number na HW-749. So, ito yung kanyang connection diagram. It's input positive, input negative, battery negative, and battery positive. So, let's test this. But first, please like and subscribe for more videos and DIY projects. Thanks. We will be using this spare router adapter. It's 12 volts, 1.5 amps. And then, ilagay lang natin to. We'll just add this female DC plug. So, this is the negative. This is the positive. Okay. So, check natin. Yun. Okay. So, this is how you set the module. You just press this, the set button for 2 seconds. 1, 2. Then, the parameters will show. So, down or DN, this is the low voltage charging start. Or, pag sinet, ito yung dito mo iseset kung anong voltage magi-start si module mag-charge ng battery. Kunyari, yung battery mo is below 11.8, magcha-charge na siya. Pero pag yung battery mo is within 11.8 or 11.9, hindi siya magcha-charge. Press mo ulit. This is the charging voltage cutoff. So, pag 12.6 na si battery, magi-stop na siya mag-charge. Ito naman is yung operating timer, or pwede mo siyang iset para kunyari gusto mo lang mag-charge ng battery for 30 minutes. Set mo lang dito 30 minutes. Yan. So, ganun lang siya. Actually, parang pwede nga to hanggang 3 volts eh. Mamaya try natin kung pwede siyang mag-charge ng 3 volts. So, set natin down. So, 11.7. Check natin. Okay. Ang gagamitin natin for testing is this 12 volt DIY battery pack from my previous DIY sa router. Check natin yung voltage ng battery. Our battery voltage is 11.83. So, tingnan natin kung mag-charge siya. Ano bang nakaset sa module natin? 11.7. So, hindi siya mag-charge. Pero, check natin. Ito pala, yung down button, if you press this, this is on for charging, it will charge. Pag naka-off, hindi siya mag-charge. Ito namang up button, para siya sa LCD. Pag hinold mo, yan, naka-on or always on lang yung LCD mo. Tapos to off, I think 8 minutes or 10 minutes magdidim yung LCD. Or baliktad, pag naka-off, laging on yung LCD. Pag naka-on, tsaka siya magdidim. Testing na lang natin. Or testing nyo na lang. Saglit lang tong video eh. So, let's add our battery. capacitive. There. Oh, na-detect na niya. I think hula ko yung NBE, meaning is no battery equipped. Eh. So 11.8 yung battery natin. Hindi siya nag-charge kasi yung settings natin. Yan, 11.7. Try natin 11.8 kung mag-charge. Naka-off, on. Yun, charging na siya. So that's how you set the parameters for the HW-749 charging module. So test kaya natin siya dito sa 3 volts na battery pack. Tingnan natin kung gagana siya, kung pwede siya ng 3 volts. So off natin. Palitan natin. Yan, NBE, no battery equipped. Hula ko lang. So negative and positive to. Ito yung negative. Palitan muna natin pala yung settings. So kunyari, ano bang voltage ng battery natin? Ito. Voltage niya is 2.9. Okay. So check natin kung mag-charge siya. Down. Set natin for 2.9. 2.9 yung start ng charging. Yan. Tapos, set natin ng 3.7 for lithium ion. Let's see kung pwede siya. Then, set there. Okay. Negative. Positive. Yun. Oh, 2.9. Test natin. On. Op. Hindi pwede. So, 6 volts lang talaga siya. Namamatay siya sa relay. Ayan o, hindi kaya. So, hanggang 6 volts lang talaga siya. So, that's it. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo. Please like and subscribe and share. So, see you again guys. Bye!